Station number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ago, napagpasyahan naming magkakatrabaho na mag-spend ng Thanksgiving holiday. Makainom nga na tubig. May buhok ka. Mali, nakakain. Kulot pa. Nakita ko kulay puti, partner. Mauban yung dinali mo kagabi. Bakit may mga tama yung mga boses? Ikaw na ba? Wala Ang tama nung kanya. Sa'yo may buhok, ako may mani. Anong meron? Hindi, di ba uminom ng water simula kanina eh? Hindi nga. Painom Kailangan nga. mo ng tubig. Ito, partner, oh. Hindi, okay lang. Carry lang to. Oh. Carry lang pero parang gasgas na. Take 2. 2 years ago, napagpasyahan naming magkakatrabaho na mag-spend ng Thanksgiving holiday sa Corregidor. Saktong-sakto kasi may promo sila that time. Pagkagaling sa trabaho ay diretso na kami sa Corregidor Island. Pagdating namin, smooth naman ang lahat. Sinundo kami ng service sa port at nakapag-check-in naman kami na maayos. Tanghali na kami na makarating kaya nakaabot pa kami sa lunch buffet ng hotel. First time namin sa islang yon kaya todo picture kami sa resto. Pagkatapos naming kumain, umakyat na kami sa kanya-kanyang room. 2 room ang kinuha namin. Isang for boys and isang for girls. Dahil sa sobrang pagod, napagpasyahan naming magpahinga muna ng konti bago pumunta sa sunset viewing ng isla. Nung handa na ang bus service, bumaba na kaming lahat para sa sunset viewing. Okay naman ang lahat. Smooth pa rin gaya ng umpisa. Pero pagbalik namin sa hotel, after the sunset viewing, ay doon na nangyari ang hindi ko malilimutang experience sa hotel na yon. Pag-akyat ko sa kwarto naming mga lalaki, tinawag ako ni isa kong kasamang babae. Justin, tingnan mo to. Ang sabi ni Kat. Nagmamadali akong pumunta sa kwarto ng mga babae. Nakita kong bukas ang lahat ng bintana pero naka-high yung aircon sa kwarto nila. Nagtaka ko kasi ang natatandaan ko, ako mismo yung nag-off ng aircon nila at sarado lahat ng bintana nung umalis kami. Dinedma na lang muna namin ang nangyari. Inisip ko baka naman sa sobrang pagod nakaligtaan ko lang na isara ang aircon at mga bintana. Kinagabihan, habang tulog na ang lahat, bigla akong naalimpungatan dahil sa kumakaluskos na tunog sa pinto ng CR namin. Alam mo, nakakatakot yung mga CR pag mga hotel mo. Tunog na parang kinukuskus ng kuko ang pinto. Kahoy ang lahat ng interior sa hotel kaya maririnig mo talaga kung may kakatukman. Bumangon ako at tiningnan ko kung saan nanggagaling ang ingay. Nang idikit ko ang tenga ko sa pinto ng CR, nakumpirma kong doon nga nanggagaling yung kaluskos. Sa sobrang takot, napatakbo ko sa higaan ko at nagtalukbong ng kumot.
Kinabukasan ng madaling araw nang nasa bus service na kami para sa tour. Nagtanong ang tour guide namin kung okay na naman daw ba ang tulog namin. Dagdag pa niya, sana daw wala kaming na-experience na kakaiba nung natulog kami sa hotel. Yan naman siya nakakabwisit sa alam nila eh. May alam eh. Oo eh. May alam eh. Doon ako lalong kinabahan. Bigla kong naalala yung kaluskos sa pinto. Nagkwento pa ang tour guide na sobrang dami nang namatay sa korehidor noon. May mga nagpapakita at nagpaparamdam pa rin daw na kaluluwa sa hotel na tinutuluyan namin. Nung nasa tunnel tour na kami, biglang nag-hi yung isang kasama namin sa isang sulok. Pero wala naman ako nakitang ibang tao. Nung tinanong ko siya kung bakit siya nag-hi, ang sagot niya sa akin, may nakasalubong daw kaming Amerikanong sundalo. Ang tanga naman nung Baling rikit, napaka-odd at nakakapaka-creepy na experience namin sa Corregidor Island. Magkagayon man ay in-enjoy pa rin namin ang buong tour. Unti-unti lang namin tinanggap na meron talagang mga kakaibang nilalang na parang gusto kaming i-welcome. Ako po si Justin, kababayan ni Chris Chuper, avid fan ng tambalan at ito ang scary story ko. Yay! Nagtaka ako doon sa nag-hi sa Amerika. Oo. Ang weird, syempre alam niya naman na wala Wala namang namang sundalong Amerikano na nandoon. mapupunta doon ngayon. Oo. Tapos Noon yun, di Tapos ba? wala lang sa kanya. Ay. Sabagay nakakita ng matangos ang ilong, Oo blue ang nga, eyes, siguro Siya pogi. bagay, siya yung naman kundi mag-hi. Kasi baka naman, pwedeng prospect ite. Or baka normal na siguro sa kanya yung mga Oo, baka May mga normal. taong Oo, ganun eh. correct na normal na nakakakita. Kagaya ng mga dito sa ganun. atin si Laika Baristan. Oo nga. Alam mo, no, minsan si Laika, nakasama ko yan sa nakasama ko yan sa isang hotel sa Baguio. Nung Ad Summit. Oo. Kaming dalawa lang dun sa room. Yung room na binigay sa akin, sobrang laking room. Ay, sobrang laki. Merong sala, tas may 2 kwarto. Oo. Tapos, Dapat ayaw niyang nag-Facebook live kami. Tapos Oo. ayaw niyang... Tapos nung nag-Facebook live, ako lang muna yun. Tapos may Oo. pumunta siya sa akin. Tapos nandun lang siya. Ayaw niyo malis. Aking Facebook live yun. Tapos ayaw niya kasi kung takutin. Basta, kasi daw, meron daw siya nakita ko saan kami natutulog. Nakakaloka si Laika kasama. Grabe yung shows. Meron siyang nakikita na Oo. hindi natin nakikita. Correct. At nangyari din yun nung kaming mga girls sa Boracay naman. Yung room kung saan kami nagstay sa Boracay, kaming mga girls magkakasama. Yung room na yun may loft. Di ba may parang second floor. Pero pwede mo tulugan, pwedeng hindi. Basta loft lang siya. Tapos may mga nakasilip na mga tao dun sa dun sa may parang hagdan. Nakaduma. Diyos ko, Lord! Nakakaloka talaga. Ayoko. Hindi naman niya sinasabi. Hindi niya sinasabi pero namumutla siya. Naalala mo yung nag-brown out din? Nag-brown out din. Ng ilaw. Ang dami niya nakita yata eh. May mga Nakapaligid doon Oo, sa atin. Kasi may session kami noon eh. Tapos nag-brown out bigla. Mabilis lang naman, di ba? Bigla talaga siyang Oo, nung pagbukas ng ilaw niya nakita. napatalon siya bigla. Kasi sobrang dami daw talaga. Oo. Parang nakikiusiyoso. Oo. Nakikisession! Ayoko na! Grabe yung shows. Hindi mo alam talaga ang gagawin mo nung kapag nakakita ka ng mga ganong nakakatakot o mga ganong klase ng encounter. Iba talaga yung mga hotel no? Oo. Kasi feeling mo ang daming nangyari dyan. Sa araw-araw ba naman ng mga taong pumapasok, iba't ibang kwento ng mga yan. Lalong-lalo na kung mga tipong korehidor. Kasi talagang may history. Kasi kung mga kalagitnaan ng Manila, feeling ko, tapos very busy na hotel, hindi masyado eh. Feeling ko lang. Pero may eerie feeling pa rin paminsan kasi hindi mo alam ilan ang natulog doon. Ano yung mga kwento ng bawat May binangungot pala sa kama na yun. Di ba? May natake sa puso habang ano yung nag-aano. sabi ni Nick Nangit, memory imprint.
Ayan, Kaya kaya minsan may parang akala mo na may kaluluwa pero imprint 'yun ng lugar, parang ganoon. Yun yung sa mga hotel na dito. Pero Oo. yung mga kagaya nung yung sa Corregidor, Oo. may mga nangyari Ano na din talaga, kaluluwa talaga Oo. 'yun. Yung Oo. mga hindi nakatawid. Ako lagi din ako nakakita ng kaluluwa. Hindi totoo naman ba? sa hotel. Oo. Minsan sa mga bahay-bahay. Dito. Mga alas 6 ng umaga. Sa banyo palagi. Anong kulay ng kaluluwa na nakita? Maitim? Makulimlim? Maputi-puti? Seryoso ba 'yan? Nakakaloka ka. Mapusyaw? Ano ba? Sa banyo lang sila nagpapakita sa akin. At feeling ko hindi ka nagulat na nakita mo yung kaluluwa. Hindi, tuwan-tuwa nga ako. Gusto ko nga kausapin eh. Creepy naman yan. Nakapunta na ba kayo koridor? Ako hindi pa pangarap kong makarating. Madali lang naman, makapangarap naman. Yung pangarap yung hindi ko makarating ng Canada, gano'n. Ikaw pangarap ko makarating ng koridor. Lalo pa malapit Nasa ako. harbor. Nasa harbor lang eh. Magkano ba pamasahe doon? Mura lang alam ko, tsaka hindi mo naman kailangan mag-overnight katulad nila. Nakarating ako doon, high school pa ako matagal na. Gusto ko, tara, punta tayo. Tara na. Oo. Doon na lang kaya Oo. tayo. Oo, doon na tayo mag-outing, no? Doon lang tayo. Gusto mo? Oo. Ay, dino. Tapos doon din tayo mag-hotel. Doon sa tinuluyan niya. Ayoko nga. Alamin ko kung saan kwarto doon din, ha? Yay! Basta sama-sama tayo. Uy, Ang nako. daming ganap sa CR. Di ba nung pumunta kayo ng Tagaytay, CR din may ganap? Marami talaga. Tapos nung pumunta kami nito nga doon sa La Union, di ba sa may CR din may ganap? Oh, kita Ano niyo? yun? Sabi ko Oo. sa CR, maraming kaluluwa. Nung tulog na kami, parang may tunog din na nagagaling sa banyo. Oo. May ganap. May ungol. Nung sinilip namin, ayaw nga. Ang daming ganap. Alam mo yung kaibigan ko, yung anak niya noon, sa CR din may ganap. Nagulat siya, dalawa na yung pares ng tsinelas. Hala. Alam niya, isa lang. Hala, may sumunod. May sumunod. Tapos, Boyfriend. Galit din ano ko. Kaibigan ko, pinagsasampal yung anak niyang babae. Ang babastos ninyo! Ang dami talagang ganap sa CR. Ang daming kaluluwa. Ang dami talaga dyan. Nakakalurke. May Ang dami. mahalay, may nakakatakot. Yan. maraming kaluluwa. Oo. Ay nako, kabacious. Ewan. Pinaka-creepy experience ko. Sa CR din? Oo. Ano? Yun nga, yung tipong talagang malinaw sa malinaw sa Memory isip ko, malinaw sa paningin ko hindi ka alimpungatan, di ba? Oo, na may nakita ako at hindi siya guni-guni lamang. Doon nga sa banyo ng CR, yung pagbukas sa pagsarambag, nakita ko may nakatayo talaga. Nakakala ko Babae. babae, nakakala ko talaga kasamahan namin sa kwarto. Tapos malaman ko kinabukasan, walang bumangon, walang lumabas. Pero sabi ko, totoo, promise, alam may mo nakita talaga ako. na meron ka nakita. Nakakatakot. Nung the next day ko lang na-realize Kaya na expired na yung contact. Oo nga. May point ka may doon. point, may point. May point So, ka. hindi- Ilang months na yan? Yung hindi mo tinatanggal yung contact lens na 4 yan. months. Tingnan mo. Tapos di ba hanggang pagtulog hindi mo tinatanggal, di ba? Ano, teka Ay, baka nga. contact lens mo yan. Puro ano na to, puro dumi lang. Baka dumi lang. Dumi lang pala. Nakakalurke. Pero sobrang nakakatakot yun. Iba yung Oo. feeling na na makakita ka ng mga extraordinary. Totoo yan, di ba? Di ba, para sa akin, di ba, basta magdadasal ka, na wag kang gagalawin. Di ba minsan ganon? Kasi nung kasi hindi kami madalas umuwi sa bahay namin sa Laguna. Tapos, nasa sala kami nung ni Ate Kim. Tapos, narinig namin na may bumagsak sa kusina. Tapos sabi namin, ano yun? So, ano yun? Pagtingin namin ng bumagsak, kawali. Paano ba bagsak yung kawali? Mag-isa. Ano? Ang lakas naman nung hangin. Baka naghabulan si Ogie and the Cockroach. Inisip ko baka daga, pero ang lakas naman ng dagang yun. Oo, para mahulog yung ano. Tapos sabi ko na lang, hello po, nandito din kami. Ako alam Hi ko. po. Sabi Hello din. Ang ingay nyo.
So sabi ko talaga, hello po, nandito din po kami. Sama-sama tayo ulit. Thank you po sa pagbantay sa bahay. Ganon. Kasi ako ayokong matakot sa bahay kasi bahay bahay niyo namin yun eh. kung Tama. nakikisama sila doon, nakatira din kami doon. So kailangan mag-coexist kami sa isa't isa. Nangyari din yun na madaling araw, 'di ba syempre may bebe, umiiyak. So pumunta ako dun sa kwarto ni Ate Risa, yung nagbabantay ng baby. Tapos pinapatahan namin, iyak siya ng iyak. Tapos sa may hagdan narinig talaga namin, "Shh!" Para na sa... Partner, tandaan mo, 40 na ako. Hindi ka na babat basta-basta nagugulat. Ang sakit sa puso. Para Wala pa magising man ka. din ako monitor. Nakakainis ka. Bumilis tibok ng puso mo. No? Ang puso ko, pambira. Sorry, pasensya na po sa mga naka-headset na pasigaw po talaga. Si Chopper, eh. May tinuro sa likod ko eh. So yun, narinig namin para siguro naiingayan. Akala namin si Ate Kim na parang pinapatahimik kami kasi madaling araw yun eh. Shh, parang ganun. Tumingin talaga kami sa hagdan. Pagka ganun parang basta ang turo sa akin, kausapin lang na hello po, ganyan, ano lang. Hindi naman sumagot. Wala Hindi naman, nakakatakot naman kami sa doon kasi you have to acknowledge na they also exist, nandun sila. Totoo. Kasi totoo yun. Baka kasi hindi kayo naniniwala na may ganun. Kasi baka mama hindi ka naniniwala, ipaniwala sa'yo, lagot ka. Oh, mamaya magparamdam sa iyo. Oo. Sige, ayaw mo maniwala. Ay, Oo, eto. sige, kakamutin kita mamaya. Oo. Pero yung pinaka-creepy na na-experience ko sa CR, kasi di ba sinasabi natin lagi maraming ganap sa CR, yung ayaw lumubog. Tapos hindi namin CR yun. Nakakahiya. Oh, yung pagpasok mo. Wow, may bomba. Mahina yung flash. Oo. Mahina yung flash. Yun yung para Sa sa CR akin. niyo mga babae. Ano? Sa taas. Ba't ka nag-ban mo na malaman? Nakiki-CR ka doon. Kasi subukan ko. Na-curious ako, sabi may kaluluwa daw doon eh. Makapasok nga. Wala ako nakita pero may nakita ako Bomba. nakatanim na bomba. Nakakaloka. Oh well, important issues po mga kabisyo. Lagi naman namin sinasabi kapag ka meron kaming scary story or ikaw may creepy story ka, di ba? Continue to have faith. Napanood mo na yung Kores Matanghenyo? Ay, hindi pa. Napanood Maganda mo? daw, hindi pa nga eh. Maganda siya. Meron nga doon portion na, sasabihin ko lang nung nag-brown out, yun nga. Tapos nung bumalik yung ilaw, Oo. ganun, yun nga na may mga kaluluwa. Ako nagandahan ako. Sige, mamaya. Panoodin mo na. Bago matabunan kasi showing na ating Aladdin. Tsaka Wala pa ba yung- sa baklaran yan? Alin? Uso pa ba yun? Uso pa ba? Kasi di ba wala Meron na ba? masyadong Meron DVD? sa Quiapo, sa Baklaran. Madami pa ba? DVD? Meron pa. Kasi parang feeling ko wala ng DVD player masyado eh. May pakunti-kunti Oo. meron. May mga pirata pa rin. Hindi kasi usually ngayon online na. Oo, di ba? Online. Sige, panoorin natin yan. Oh, Kung gusto panoodin natin nyo. takutin ang mga sarili natin. Ako Yan. nagandahan ako. Yan. O siya mga kabisyo, sana po bonggang inyong araw, wala na masyadong nakakatakot na pangyayari. Sabi daw nila, matakot ka sa buhay kaysa sa patay kasi ang buhay meron pwedeng gawin sa'yo. So, hopefully, wala namang mangyaring anything bad to you today. Just pray mga kaibigan. Just Kung pray. feeling nyo may bumabagabag sa area nyo, sa lugar nyo, sa banyo nyo, o sa isip mo, magdasal ka lang. Correct. Isa malaking check ng pink ng ballpen. Mga kabisyo, exit na po kami for now. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station.